Hey, mga araw, kumusta kayo? Ito, may lulutuin akong isda. Napalinis ko na ito. Alam, sa amin to is Malaga. Ang Pangasinan niya Malaga, pero sa iba naman ay Samaral. Pero hindi ko alam kung anong klaseng isda ito. Mahal pa naman po dito. It costs about $28 yung dalawa. Binili ko sa Seafood City. So dalawa itong nandito. Yan. Okay. So yan. Ang tawag sa amin is Malaga, pero Samaral sa Pangasinan. Lulutuin ko lang na may sabaw ito. Lalagyan ko ng meron akong kukuha ko ng onion ribs, tsaka may sili yata dyan sa labas sa aking tinanim. Hihiwain ko mga mahal. Ginto ito sa amin sa Pangasinan, sa Binmalay. Yan. Tatlong special to sa Pilipinas, sa Pangasinan. Mahal dito sa amin. So maraming salamat sa inyo. Ayan. Ayan. Piraso sa isa, so 6. So yan, lulutuin ko yan mga araw. Yan mga halaman ko mga araw. Yan, yan sampagito yan, oh. Yan, padami ko itong halaman ko dito. Tapos yan, napakita ko na yan dati, pero malilit pa sila ngayon, malalaki na yun. Nilagay ko lang yan, may kamatis kami na pag nagluluto ko, nilalagay ko lang dyan sa mga timba. Ito malalaki na ito, may sili, kukuha ko ng dahon nya. Tapos ito yung lemon. Lemon yan, lemon tree yan. Tapos meron akong dyan, nilagay na tawag dito, pechay. Ito nga compost ko. Compost ang mga yan. Yan, compost ko mga yan. Ito yung mangga, hindi tumubo yung mangga. Ito. Yan, mga araw. Sa gilid-gilid lang. So mga araw, pipita. So dati nagluto ko ng pampano, may hipon. Ito naman wala, pero ito may daw ng sili, saka nilagyan ko ng sili din, saka yan luya at saka sibuyas. Yan yung nahati ko na. Tapos yan yung bigas,
yung sabaw ng bigas na pinagsaingan. Yan ang lagi kong nakikita sa nanay ko, lola ko, at dalawang lola ko pala. Yan. Araw, iluluto ko na. Yan mga araw. Start and begin. Ilagay ko na yung sabaw. Sabaw ng bigas. Yung luya. Tsaka yung sibuyas. Lalagay ko na yung sili. Yan. Pakukulang ko yan mga araw. Takan ko muna. Yan mga araw. Bang-bango na oh. Ayan. So simpleng luto lang ito mga araw. Ng mga taga Binmalay, Malindong, Pangasinan. Tapos ilalagay ko na ito yung dahon, tapos yung sili, ilalagay ko na yan. Kumukulo-kulo na. Tapos lagay ko muna ito dito. Tapos ito na. Diba? Yung Malaga sa Pangasinan, sa amin Malaga, pero sa Maral to, sa Maral sa Tagalog. Hindi ko alam kung sa hindi ko alam sa ibang lugar. And then lagyan ko ng paminta, tapos asin. Mahal po ito mga araw, mahal. Tapos patis. Simpleng luto lang to mga araw, pero ubos ang kanin. So maraming salamat sa mga nanonood, sa mga friends ko, batchmate, batchmate ko ng high school, sa mga nanonood, maraming salamat. Yan. Tapos takpan ko muna. Yan mga araw. O diba? O, yan mga araw. Luto na. Ito yung dahon. Sayang, may malunggay sa buhok. Dahon ng malunggay ito masarap. Napla wala ng dahon ng malunggay sa baba. Ayan. Sili. Ayos. Sarap. Sarap mga araw. Tapos na. Yan yung sili, yung luya, sibuyas. Tapos na mga araw. Hanghang. Yan mga araw. Patayin ko na. Yan o. Sa Maral na sinabawan. Madaling lutuin. Ito ng luto ng Pangasinan sa Binmalay,
sa Binmaloy. O di ba mga aro, salamat sa panonood ulit. At sa panonood nyo, maraming salamat sa nag-subscribe at mag-subscribe pa. So maraming salamat. Keep safe and healthy. God bless. Yan. Kariyaran na ito mamaya. Ubos na naman ang kanin. Yan o. Diba? Takpan ko na. Tapos na. Naluto. Maraming salamat po sa panonood.